papaling-paling ng tingin, walang tulad mo. Ang nakapagtataka'y maraming nakahigit sa'yo. Hinahanap-hanap pa rin kita. Ewan ko kung bakit ba ako'y iniwan mong nag-iisa. Miss kita, o giling, Pasko'y sasapit, di ko mapigil ang mangulila. Hirap niyan, mayroon ka ng iba. Papaling-paling ng tingin, walang tulad mo. Ang nakapagtataka'y maraming nakahigit sa'yo. Hinahanap-hanap pa rin kita. Ewan ko kung bakit ba ako'y iniwan mong nag-iisa. Miss kita, o giling, Pasko'y sasapit, di ko mapigil ang mangulila. Hirap niyan, mayroon ka ng iba. Hirap niyan, mayroon ka ng iba. IFM ay aking best friend. Nadarama ko na ang lamig ng hangin. Naririnig ko pa maliliit na tinig. May dalang at sambilang sama-sama ginawang tamburi. Ang mga parong ng bawat tahanan naglilinig. Ibang mukha ng saya. Himig ng Pasko, nadarama ko na. May tatalo pa ba sa Pasko ng Pinas? Ang kaligayahan natin walang bukas. Di aligtana kung walang pera, basta't tayo'y magkakasama. Ibang-iba talaga ang Pasko sa Pinas. May simpleng regalo na sininong at sininang. Para
paggawa ng Christmas tree. Ayan na ang barkada, ikaw ay niyayaya para magsimbang gabi. Ibang mukha na saya, tinig ng Pasko, nadarama ka. May tatalo pa ba sa Pasko ng Pinas? Ang kaligayahan natin walang kupas. Di alintana kung walang pera. Basta tayo'y magkakasama, ibang-iba talaga ang Pasko sa Pinas. Ibang-iba talaga, kahit saan ikumpara. May bangib ng hangin di maintindihan. Mapapangiting bigla sa kung ano ang dahilan. Nadarama mo na ba? Mo na ba? Mo na ba? May tatalo pa ba sa Pasko ng Pinay? Tatalo pa ba sa Pasko ng Pinay? Ang kaligayahan natin walang kupas. Di alintana kung walang pera. Basta tayo'y magkakasama, ibang-iba talaga ang Pasko sa Pinas. Para sa Pasko ng Pinay, tatalo pa ba sa Pasko ng Pinay? Ang kaligayahan natin walang kupas. Di alintana kung walang pera. Basta tayo'y magkakasama, ibang-iba talaga ang Pasko sa Pinas. Kahit ang araw mapundi man, kung ang liliwanag ay ang buwan, kahit masundot ang mata ko, basta't huwag lang lalabo sa'yo. Kahit umulan pa ng yelo, kung ikaw naman ang kumot ko, kahit makagat ako ng aso, basta't huwag mo lang saktan ako. Tanging hiling ko sa Pasko, wag na wag kang magbabago. Kahit maluma ka, ako'y iyo. At kung hihiling ka rin, sa Pasko'y wag nang paabutin. Kahit may gagawin, ika'y uunahin. Kahit matrapik tayo sa EDSA, kung ikaw naman ang kasama, kahit mawalan pa ng preno, basta't wag lang na mag-break tayo. Kahit ano pa ang mangyari, kung ikaw naman ang may sabi, kahit maligaw sa pasyalan, basta't wag mo lang ako iwan. Tanging hiling ko sa Pasko, wag na wag kang magbabago. Kahit maluma ka, ako'y iyo. At kung hihiling ka rin, sa Pasko'y wag nang paabutin. Kahit may gagawin, ika'y uunahin.
ka, ako'y iyo. At kung hihiling ka rin, sa Pasko'y huwag nang paabutin. Kahit may gagawin, ika'y unahin. Kahit ang araw mapundi man, kung ang liliwanag ay ang buwan, kahit masundot ang mata ko, basta't huwag lang lalabo sa'yo. Kahit umulan pa ng yelo, kung ikaw naman ang kumot ko, kahit makagat ako ng aso, basta't huwag mo lang saktan ako. Crispin! Oh, Sisa! Knock! Who's there? Ako maba! Ako maba! Ako maba! Grabe ba? Ikaw man! Parang gayahin ko. Ayaw na! Ako maba! May plano na naman kayo. Alam ko kayo hindi kayo mag-uusap eh. Nagkakaintindihan kayo. Alam ko yung mga hidden Tapos, sasabihin mo kasi, ito naman, ako mabaho! Ganon, parang classic, di ba? Oo. Eto naman, sasabihin mo, ako mabaho! Oo nga! At least, alam mo, ang baho ng klase. Ang classic talaga. Klase! IFM, ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang dalawang empty packs ng Milo powdered 22 grams o dalawang empty packs ng Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo powdered 22 grams. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Huwag ka nang mahiya! Sabayan mo na ang mga kanta! Malay mo, may magbigay pa ng aginaldo sa'yo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango-bango ng bulaklak. Pag inaamoy, pag inaamoy, pag inaamoy, ano sarap. Ang bango-bango, ang sarap-sarap, amoyin ang bulaklak. Ito pa ang bulaklak, papasok ka
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Milo. Get champion energy every day. IFM ay aking best friend. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Virgo, itigil mo na kakastok sa ex mo, bes.
Napaghahalataan tayo eh. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Sigurado, napapasabay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. People making lists, buying special gifts, taking time to be kind to one and all. It's that time of year when good friends are dear, and you wish you could give more than just presents from a store. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, even the man who has everything would be so happy if you would bring him love on Christmas Day. No greater gift is there than love. People you don't know, smiling not hello. Everywhere there's an air of Christmas joy. It's that once a year when the world is sincere, and you'd like to find a way to show the things that words can't say. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, the man on the street and the couple upstairs all need to know there's someone who cares. Give love on Christmas Day. No greater gift is there than love. What the world needs is love. Yes, the world needs your love. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, every little child on Santa
RM ay aking best friend. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping. And good night, good night. How I'll hate going out in the storm, but if you really hold me tight, all the way we're still goodbying. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Let it snow, let it snow, let it snow. Let it snow, let it snow, let it snow. Tandang-tanda pa, lumisan ka sa'kin.
thank you. Bitin ba, Idol? Sa susunod ulit! Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas habit! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang, your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi, lamig ng iPhone, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yaki at so lucky. Pasko, Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Columbia. Masarap na pambaon sa lakad ng pamilya, mapa-road trip man o beach ka pa. Pochi Gummies ang kasama. With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Champ energy, energy now. Champion energy, drink Milo every day. Milo every day. Sweet balance beats for champion energy. Drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Ay, 6:01 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito.
Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo. Mami, esto estás mirándolo. Sabes que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabes que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza. Oye, despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. I'm at a payphone trying to call home. All of my change I spent on you. Where have the times gone, baby? It's all wrong. Where are the plans we made for two? Yeah, I know it's hard to remember the people we used to be. It's even harder to picture that you're not here next to me. You say it's too late to make it, but is it too late to try? And in that time that you wasted, all of our bridges burned out. I've wasted my nights, you turned out
best friend. Young money, young money, young money, young money, young money, young money. Love in 1,000 different flavors. I wish that I could taste them all night. No, I ain't got no dinner plans, so you should bring all your friends. I swear that to all of y'all my type. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la, swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la, swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky, yeah. Shimmy, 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 yeah, shimmy, yeah. Bad girls gon' swallow la la. Bust down on my wrist and it, bitch. My pinky ring bigger than this. Matter how I'm Beverly Hills. Dollar got too many girls. Matter how I'm Beverly Hills. All she wears red bottom heels. When she back it up, put it on the top. When she drop it low, put it on the ground. DJ pop it, she gon' swallow that. Champagne pop it, she gon' swallow that. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la, swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la, swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky, yeah. Bad girl, no swallow nothing. Word to the Dalai Lama, he know I'm a fashion killer. Word to John Galliano, he cupping that Valentino. Ain't no telling me no, I'm that bitch that he know. How your wife needs that, you don't get wins for that. I'm having another good year, we don't get blimps for that. That's the gang still cold, we don't get minks for that. When I'm popping them bananas, we don't link chimps for that. I gave these bitches 2 years, now your time's up. Bless her heart, she throwing shots, but every line sucks. I'm in that cherry red foreign with the brown guts. My shit slapping like dude did LeBron nuts. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Young money, Swalla la la. Jay-Z. Freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Nanlibre natan. Balat bawi kamot kuno next time. Nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing. Kaya Mrs., magpaka-totoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23.
Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para MXtraordinary. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman niyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml o kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, Suabe ang pasok. Suabe ang sarap. Yan ang suabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Anong oras na? Ay, 6:16 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Ella Lambingera, Dado Cancionero. Narito na ang programang gigising sa inyong mga natutulog na dugo. Yan na naman. Alam mo, naka-switch naman siya, pero bakit di ko marinig? Meron siya, meron. Ayan. Meron nga eh! Good morning sa mga best friend naman natin. Siyempre, ito rin po ang programang Mampalikat at Si Kayo Kada Kabwasan. At siyempre, ito po ang programang Ay sa Umaga. At ito na ha, mga best, dahil ang ating panahon ngayong Tuesday, December 5, 2017, meron pa rin dalawang weather system na nakakaapekto sa ating bansa. Nandiyan ang amihan na talaga namang binabayo talaga. Hindi, nakakaapekto po yan sa Hilaga at Gintang Luzon. At ang tail end of cold front naman sa silangang bahagi ng Katimugang Luzon. At dito naman sa atin, patuloy po tayo makakaranas ng maulap na kalangitan na merong pag-ulan. At meron din po na nakataas na gale warning dito po sa Pangasinan, kasama dyan ang Calayan, Babuyan, Ilocos Sur, La Union, Cagayan, Isabela, baybaying dagat po ng Quezon at nasa 3.4 to 4.5 ang alon. Kaya naman mga best nating mga mangingisda, doble ingat po tayong lahat. Ingat po ha, wag na po pumalaot kung hindi po kung hindi kakayanin. Tama, wag nating ipilit tayong mga Pilipino kasi no labay tayo. Ay talaga nung wala laot sa Pangasinan. No, labay pasuodatan. Katon ko mo agalaan na wat so kauloan. Ag mo masyadong papawatan te ulo tano ate ulo imawat delikado. Sana. Hoy, talagang matigas ang ulo, no? Kaya nga. Anong tingin mo sa ulo mo, malambot? Hindi kasi 'di ba, ayaw sumunod eh.
Ano sumunod? Ayaw sumunod sa mga sinasabi. Pag sinabihan huwag pupunta yan. Oh, yun pala yun alam mo naman ng mga Pilipino, di ba? Lalo ng mga, maparaan niya mga yan. Ayaw nilang matinik, di ba? Katon si ka best friend niya, mamubunlis di tanay, maabigya ka bosan at sika. Agay! Bali-bali pa nagkakaltoy sa bitaw, ha? Oo. Ako, nung kahapon, dumaan ako dyan sa Mayamiles. Nakita ko yung mga nag-boneless. Ang galing ng mga kamay. Katulad natin, Mama Plus. Kahit na maliliit ang kamay, dado kansyonero. Talagang ganun ang sound effect. Makapatagtak ko pala na kasawan na. Pero nagmahal ang presyo ng bangus, nasa 110. Mahal, kahit na dito nang gagaling yung mga bangus natin, ang mahal, 110. Ganun talaga. Yung pingka, ay nako, 120. Yung salmon, 130. Yung pingka, tsaka yung salmon. Ang mahal. Yung goldfish. Malay ko doon. Kung natanong po sa akin ni best friend Ella Lambingera kung ano mga kaibigan, Freddy Aguilar po ito at ako po ay nag-aanyaya. Alam mo yun, bawat isda meron kanya-kanyang klase ng luto. Oo, at lahat at yung ibang isda akala mo manok. Ito. 'Di ba? Meron. Bakit kaya ganon? Insan, siyempre, atay say maunit sa atay fish atan best friend, ang gano dakil so naakan mo ayos labat. Diba? Hindi siya masama sa kalusugan mo. Tama. Good yan. May mayroon siyang vitamins na makukuha. Sarap! Lalong-lalo na ngayong umaga, dapat ang iyong breakfast isda. Yung ulam nyo kagabi, pwede na yun. Pwede pa rin. Pwede na yun. Diba may sila yun ng kalabyan, ipritong lalamat. Sa mukarga ay kamatis, tantawyo. Sarsyado. Agay, bale-bale. Syempre wala yaang patang-patang yabaaw. Agay! Sarap! Ang sarap. Kayo dyan, ikaw, ano bang ulam mo ngayon? Anong almusal mo? Naku, best friend, yung almusal mo ngayon, ano man yan, gano'n man karami yan, pagpiestahan na natin yan. Tama. At syempre, speaking of pagpiestahan, ngayong araw po magaganap ang fiesta ng Dagupan. Wow, best friend, ngayong araw ay magsisimula po ang City Fiesta ng Dagupan at asahan na isasara ang ilang daan dahil magaganap ang Grand Opening Parade. Ang ilan na kakalsadahan na dadaanan ng Grand Parade ay isasara ng 10 a.m. upang bigyang daan ang pagsisimula ng parade ng alas 2 ng hapon. Mayroon 14 na kalahok sa street dancers na manggagaling sa mga eskwelahan ng Pangasinan. Sundan naman yan ng lightning of Christmas tree na nasa harap ng City Museum. Dun sa So, sisindihan na nila yun ngayon. True, Lalay. After kayo, baka masunog kayo. Iilawan. Ikaw naman nakita ko kahapon yung Christmas tree. Ready na nga siya. Nilagyan na ng barricade. Yung kulay yellow na barikada. Kasi baka tumakbo. Hindi. Baka kasi maunahan sila nung pagsisindi. Tapos talagang sindihan na natin ngayon. Tara na. Wag. Para wala mo lang magpa-picture exclusively talaga mamaya sa pagsisimula po yan ng lightning Christmas tree. Kaya naman mga best friend, kung plano nyo pong pumunta rito sa Dagupan mamaya, may pasok kayo para hindi kayo malate. Agahan na. Agahan nyo na kasi alas 10 po sasara ang daan. Baka maglakad ka na naman ng bonggang-bongga. Kasi nung last, ang haba rin ng nilakad ko, dado kansyonera dito sa Dagupan City. Same here. Mas okay na na maging ready tayo. Alas 10 po tandaan nyo yan. Alas 10 isasara po yung ibang kakalsakadahan dito sa Dagupan City. Ano ba man, syempre, pagkatapos naman yan, best friend, magbaback to normal naman. Oo, okay na yan. At kahit pa paano, dadagsain ang Dagupan City dahil meron ding drum and lyre. Nakakatuwa. Nakasama ka ba dun dati? Saan? Sa drum and lyre? Hindi. Ako nangarap ako lyre ang hawak ko.
Kumusta naman? Ayun, hindi pinagbigyan. Talaga? Pinag-aralan ko rin pati yung plug. Ay, ako gusto ko yung drum. Kita mo yan, magkaiba tayo ng gusto. Hindi kasi yung ex ko. Kasama sa drum and lyre. Kaya, hindi kaya medyo na ano ako na parang nasabik ako na pag-aralan yung drums, yung lyre. Pati sa drum and bugle, di ba? Alam mo, anong tawag doon? Yung trumpet? Oo, yung maglalakihan trumpets. Tapos magpasahan kayong dalawa. Wow, laway to laway. At syempre, eto, hindi lang po Christmas ang ating inaantabayanan dahil 22 days na lang before Christmas. Nandyan din ang pagsalubong sa bagong taon. Meron na lamang po tayong 27 days to go. Ang bongga, diba? Happy New Year! Ang bilis, no? Ang bilis talaga. Ang bilis ng panahon. Parang kailan lang, best friend, nag-Christmas party tayo rito. Ngayon, tapos na. True, Lalay. At eto, speaking of bagong taon, ang Department of Health, mga best, meron po nga kampanya kontra po sa mga paputok. Merong Executive Number 28 na mahigpit po na ipinagbabawal ang paggamit ng paputok at pailaw. Kaya umaasa po ang DOH na wala pong mabibiktima ng paputok. Inilunsad kahapon ng DOH ang kanilang kampanya na Offline Iwas Paputok Fireworks Display ang patok. Makiisa sa community fireworks sa inyong lugar. Target ng DOH, Dado Cancionero, na zero incident ng firecrackers sa pagsalubong po ng bagong taon. At nung last na pagsalubong natin ng bagong taon, nasa 600 plus na katao ang naapektuhan ng paputok pero wala namang namatay. Kaya sana tuloy-tuloy yung pagbabago tungkol dyan sa kontra paputok na yan. So far yung 600 is bumaba na, di ba? Kasi dati talaga libo-libo yan eh. True, Lalay. And now naging 600 na lang siya, it's still a good news pa rin. True, Lalay. Pero sana ngayong taon mas mababa pa ulit or umabot na siya sa zero, di ba? At ito ang problema kasi, yung mostly na naapektuhan dito, yung mga bata, kaya tayo na mga nanay, tayo yung mga nakakatanda, i-guide natin yung mga anak natin, nasabihan na natin na wag na lang yung paputok, yung ibang pailaw na lang, o kaya naman yung mga kaldero natin sa bahay, na talagang magpapaalis ng bad vibes dun sa ating bahay. Ang kaputa, si tatay, si Katipasin muna. Iba na naman yan. Boring ganito. True, Lalay. Tay, wag mo na pilitin yung mga anak mo, ha? Baka kasi buong pamilya pa yung maapektuhan. Hindi yun sa kini, best friend. Mas lamay, akasumpal kayo sayang taon niya, safe, di ba? True, Lalay. Hindi yung tipong, papatapos na nga yung taon, papalipat na kayo sa panibagong taon, papahabulan nyo pa ng disgrasya. Oh, ayan na, si Dado Cancionero. Ramdam na ramdam niya yung sinasabi niya ngayong araw. Kasi alam mo, yung kapatid ko, naputukan siya dati. Talaga? Saan? Sa kamay din? Sa kamay. Ayun, grabe talaga na trauma ako doon. Okay. Buti na lang. Buti na lang di ka kasama. Hindi, pero ayun nga, na-trauma talaga ako sa nakita ko. And I tell you, napakaswerte niya, di ba? Na still hanggang ngayon, buo pa rin talaga yung kamay niya. Tama yan. Mag-ingat tayo mga best, ha? At syempre, eto na sa ating pagbabalik-abangan ng trending natin. At pwede pa rin nyo kaming i-text sa inyong mga pagbati sa ating text line. 0949-614-0306. Kasama, best friend Ella Lombinera. At best friend Dado Cancionero. Ng programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kay tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilibot ang distrito ng iyong lumbay. Pupulutin ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan
Sabit ang pangarap mo, di kukulangin ang ibibigay. Isuko ang kabatuluyan kang bumitaw, ika'y manali, manali ka. Asahan mo, maya ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo, maya ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo, mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo, mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. IFM ay aking best friend. Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. All of my heart is in Havana. There's something about his manners. Havana, ooh, na. He didn't walk up with that, how you doing? When he came in, he said there's a lot of girls I can do it, but I can't with that. Doing forever in a minute. That's on my night. And Papa says he got Milo in him. He got me feeling like ooh. I knew it when I met him. I loved him when I left him. Got me feeling like ooh. And then I had to tell him I had to go. Oh na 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 na. Havana, ooh, na na. Half of my heart is in Havana, ooh, na na. He took me back to East Atlanta, na na na. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, na na. Jeffrey just graduated fresh on campus. Fresh out East Atlanta with no mountains down. Fresh out East Atlanta, up on board like a traffic jam. I was quick to pay that girl like Uncle Sam. Here you go, ayy, take it on me. Shout the craving on me, get the beating on me, on me. She waited on me, yeah. Shout the caking on me, got the bacon on me. This is history and I'm making on me. Point blank, close range, that feed. If it goes a million, that's me. I was getting moolah, baby. Havana, ooh, na na. Half of my heart is in Havana, ooh, na na. He took me back to East Atlanta,
Gaspar! Gaspar! Oh, bakit sisa? Knock-knock! Who's there? Tiger, leon, pating, kambing! Tiger, leon, pating, kambing, who? Kailan mo ba mapapansin ang aking lihim? Tiger, leon, pating, kambing, di mo pinapansin. Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula ng paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iFood, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yaki at So Lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Columbia. Sari-saring sarap bawat lollipop, may sariling ganap. Bata o matanda, sadyang nagagalak sa iba't ibang flavor sa bawat pack. Up your galing with Milo Nutri-Up. It has 50% protein, 30% more calcium, and B vitamins for energy release. Milo Nutri-Up is specifically made for adults to boost up their energy on their everyday work. It also now comes with a new packaging, so pick up one now and be energized with the delicious taste of Milo Nutri-Up. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Swabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Eto na naman!
Roxanne. Mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw. Belen Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. ay Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. At suman. Ay Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 6:41 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Young Money. Voy tratando de buscar la situación perfecta, no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers, open heart, open mind, never know who you'll find. Open heart, close your eyes. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. Besar sin conocer, a ojos cerrados yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame no hay más. Si no gusta, no te asusta, esta fiesta sí que va a comenzar. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. I got a boy that I kinda like. This is a kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all the sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby gat, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, wanna tip, tip, flip, on his lip, lip. I think he's tryna hit young Nick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. IFM, ay aking best friend. I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. Life was stringing me along. Then you came and you cut me loose.
wanna be part of your symphony. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra, magmahal ka ng taong minsan naging bitter. Hindi ka nila sasaktan kasi alam nila ang pakiramdam ng maiwan. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang dalawang empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok. Swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Swabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Anong oras na? Ay, 6:52 na. That time check was brought to you by Milo. Get champion energy every day. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Todo Cancionero Ella Lambingera!
Aya sa Umaga. Bes, naranasan mo na ba na maging third wheel? Naku, napakasakit naman, di ba, pag ikaw third wheel ka. Pero okay lang pag best friend mo sila. Ay, ako hindi okay. Bakit? Alam mo yung nagsiselfie sila, naglalampungan sila, tapos ikaw walang kasama. Ay, makapatikan saman. Medyo awkward din eh. Pero alam mo, minsan dyan ka makakahanap ng iba, di ba? Nang pwede mo makasama sa buhay. Hindi, focus ko talaga yung dalawang kasama ko eh. Ang hirap, sinama-sama pa nila ako. Iingitin lang pala nila ako sa mga lampungan nila. Ako pagka ginagawa kong third wheel ng tropa ko, sasabihin ko, dala ka rin dapat. Sabihin mo doon sa girlfriend mo, magdala rin siya, pwede ko makasama. Naku naman, bad trip kaya yung ganyan. Alam mo, ako, kasi naranasan ko maging third wheel sa aking mga friends. Ngayon, nung nag-third wheel ako, talagang sinasabi ko, huwag kayong maglalampungan sa harap ko ha. Kasi kapag naglampungan kayo, iiwanan ko kayo. Alam mo, bad trip kang third wheel. Bakit? Hindi kita gusto maging third wheel. Panira ng moment eh, di ba? Alam mo na, huwag yung kayo sasama. Gagawin na lang kita fourth wheel, di ba? Ayoko. Fifth wheel, gano'n. Huwag ganun. Nagdala ka ng dalawang tropa mo, no? Parang mas nakakaya pag ang nagdala ng third wheel yung lalaki. Oo. Pag yung babae, naiintindihan pa natin. Pero pag yung lalaki yung nagdala. Dati ang tawag lang dyan, chaperone eh. Ngayon, third wheel. Alam mo, pagka sa susunod, di ba? Iba naman na. Ano tawag? Ano na, kadena, ganun na. Grabe naman kadena yun. Bye-bye pa naman na eh. Pero eto, nagtitrending ngayon sa social media ang post ng isang netizen na si Carla Pasqua na kung saan ikunento niya yung pagiging third wheel niya sa magjowang ito. Okay. Nabasa mo ba? Dato alam mo, akala ko talaga siya yung... Akala ko, in-expect ko sa ending is silang dalawa. Kasi yun yung common na nangyayari. Okay. Kasi the way kung paano siya magkwento, seems like parang in love siya dun sa babae. Pero hindi pala. Talagang pinanindigan na third wheel talaga siya. Oo nga. At ang masakit kasi dito, talagang it's been 8 years and 5 months silang nagsama nung mag-jowa. Na kung saan tino-third wheelan nung lalaking nag-post na ito. And then, 1 year na silang marriage at mag 2 months na yung kanilang baby. Ngayon, nung nag 2 months yung kanilang baby, na-aresto yung babae. Nagkaroon ng cardiac arrest. Nung una kasi, ano tawag dito? Merong cardiac arrest yung lalaki. Ngayon, isunugod sa ospital. Pagbalik ng bahay, nag-take ng gamot yung lalaki and then afterwards, si babae naman yung sumunod. Yun yung nakakaloka. Tas namatay kasi yung babae dito. Pero wala silang ginagawang masama. Inaresto sila eh. Cardiac arrest nga. Ito naman eh. Kaya yun, sabing gano'n ni Carl, bagamat namatay yung babae, okay lang kasi kasama pa rin naman nung anak ang kanyang tatay at binabantayan naman sila sa heaven nung babae. Ay. Sabi niya hindi daw ito story about death. It's about birth. True lale. Ang ganda naman nun. Ganun pala yun. At ang maganda pa na sinabi niya, love never fails. When it does, it is not love. True lale yun. Maraming nagpatotoo na ng katagang ito na love never fails. When it does, it is not love. Alam mo kasi yung mga subok sa relationship, andyan yan lagi Andyan na let's say, andyan na may mga ibang tao na papasok sa relationship ninyo, manggugulo at kung ano-ano pa. And then kung talagang in love kayo sa isa't isa, you'll never let go. Tama, nothing will go wrong. Tama. Naka-earn lang naman yan ng 65K na reactions. At syempre, ang sabi ng mga ilang netizen dito, nakakaiyak naman yung kwento. Naranasan ko rin maging third wheel. Sana naman wag mangyari yan dun sa mga friends ko. Ganun talaga yung in-anticipate. Masakit maging third wheel minsan. True lalay. Parang pag naging third wheel ka, forever single ka na rin. Ay, wag naman. Third wheel ka? Ayoko. Third wheel ka, di ba? Ayoko na. Susunod na po RMN News Nationwide, the sound of the nation. At tabayan ng mga mainit na balita sa loob at labas ng ating bansa. At pagbabalik kami at siyempre susunod ang ating batian. Portion, kaya naman tumawag ka na, best friend, 0919-411-7714. At siyempre sa aming official fan page at IFM Dagupan sa text line. At 0949-614-0306. Dito lamang yan sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM
best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dream, still I never thought I'd come this far. But miracles come true, I know, 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. I fell in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. 'Cause baby, love is here and now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world I just can't believe you're mine. Something finally went right. Now there's two less lonely people. Two less lonely people. Two less lonely people in the world tonight. Two less lonely people in the world. IFM, ay aking best friend. Basko na naman! Bossing! Bonus namin! Merry Christmas! Ang saya-saya!
RMN News Nationwide. Ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, ngayon ay Martes ng umaga. Ang ngayon ay Martes ng umaga, mga kasama, ang inyong Radyoman Ronnie Ramos. Mga kasama, December 5, 2017. Ako naman po si Radyoman AJ De Los Reyes. Live tayo sa lahat ng mga RMN stations sa buong bansa at sa WRMN New York, USA at sa buong mundo sa pamamagitan ng Facebook at YouTube. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Narito na ang ating mga balita. RMN News, panahon. Alamin natin ang pinakahuling lagay ng panahon sa pamamagitan ng ating kasamahan o kasama sa Pag-asa Weather Forecasting Station, si Miss Elvie Tan Enriquez. Miss Elvie? Magandang umaga rin sa ating mga listeners. Narito ang update sa ating panahon. Patuloy ang pag-iiral ng dalawang weather system na nakakapekto sa ating isa yung northeast monsoon at ang dulong buntot ng cold front na patuloy na nagdudulot dito sa rehiyon ng Cordillera at kabilang na ang mga lalawigan ng Batanes, Babuyan, Cagayan at Isabela. Kaya hindi bumababa na rin ang amihan dito sa Metro Manila, kabilang na rin ang mga nalalabing bahagi ng Central Luzon, Cagayan Valley Region at ang Ilocos Region. Agdudulot ito ng maulap na kalangitan at mga mahina lamang na pagulan. Samantalang ang dulong buntot ng cold front naman na umiiraw dito sa Eastern at Central Visayas, sa Kabikulan, kabilang na rin ang mga lalawigan ng Aurora at Quezon ay magiging ilan din upang magkaroon ng mga lugar na nabanggit ng kalat-kalat na pagulan at mga pagkulog-pagkidlat. Sa natitirang bahagi ng Kapuluan, maganda at mainit na panahon ang ating inaasahan, liban na lamang sa mga local thunderstorms usually nagaganap sa gawing hapon o sa gabi. Patuloy ang ating paalala sa ating mga biyahero o magdaragat na pumapalaot dito sa northern and eastern seaboard ng Northern Luzon, sa western seaboard ng Northern Luzon at eastern seaboard ng gitna at southern Luzon, ay patuloy natin silang binibigyan ng babala at kaugnay sa malalaking alon na pumapalo from 3.4 to 4.5 meters na lubhang mapanganib, lalo na doon sa gumagamit lamang ng mga maliliit na sasakyang pangdagat. Yan ang ating update sa tiyan ng ating panahon. Elvie Tan Enriquez, inyong naging tagapagkulat. Samantala sa ating mga balita, nilinaw ng Sanofi Pasteur na hindi nagdudulot ng mas malalang dengue infection ang Dengvaxia sa mga nakatanggap nito pero hindi pa nakararanas ng nasabing sakit. Sa interview ng RMN, sinabi ni Dr. May Monteliano, pediatrician at consultant ng Sanofi Pasteur, na hindi nakukuha ang severe dengue mula sa kanilang vaccine. Anya, isinagawa ang vaccination batay sa guidance and recommendation ng mga eksperto mula sa World Health Organization at Department of Health. Naglabas po ng bagong classification ng WHO para lang po maging mas madali at mas maganda ang paggamot ng dengue. Matatandaan sa position paper ng WHO noong July 2016, conditional recommendation ang ibinigay ng organisasyon para sa Dengvaxia at inirekomenda lamang na gamitin sa mga lugar na may matinding kaso ng dengue. Samantala, dahil nga sa problemang yan, ang mga anti-dengue vaccine na Dengvaxia ay pinatatanggal muna sa merkado ng Food and Drugs Administration. Para sa detalye, kasama natin Angel Ronquillo. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Inaatasan ng Food and Drug Administration ng Sanofi Pasteur Philippines ang manufacturer ng Dengvaxia na i-withdraw, i-pull out muna ang nasabing dengue vaccine sa merkado. Ito ay makarang aminin mismo ng Sanofi na posibleng tamaan ng mas matinding sakit ang mga batang nabigyan ng Dengvaxia kung hindi pa sila nagkakaroon ng dengue. Ayon sa FDA, sa layuning protektahan ng publiko, inatasan na rin nilang Sanofi na pansamantalang itigil ang pagbebenta at distribution ng Dengvaxia. Inatasan din ang ahensyang Sanofi na magsagawa ng information dissemination campaign at samantala pinagsusumite rin ng post-marketing surveillance ng FDA ang lahat ng drug establishments, kabilang na dyan ang consumer at non-consumer users tulad na lamang ng mga healthcare professional. Paliwanag ng FDA, dapat iulat naman ito sa ahensya maging sa DOH kung nakapagtala ng death, serious illness o serious injuries ang sinumang nabakunahan na ng Dengvaxia. Samantala muli namang dadaan sa pagsuri ng World Health Organization ang Dengvaxia. Ang full review ay sasagawa ng kanilang Global
Advisory Committee on Vaccine Safety at Strategic Advisory Group of Experts sa siya ring nagpalabas ng revised guidelines kaugnay ng paggamit ng Dengvaxia. Kasama mo sa FDA ang iyong radyoman, Angel Warnquillo ng DZXL 558, Tatak, RMN. Dating Pangulong Noynoy Aquino kasama sa iimbestigahan ng NBI kaugnay ng kontrobersyal na anti-dengue vaccine. Ang detalye mula kay radyoman Joyce Adra. Kinupirma ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre na kasama si dating Pangulong Noynoy Aquino sa iimbestigahan ng NBI kaugnay ng kontrobersyal na anti-dengue vaccine na Dengvaxia. Sinabi ni Aguirre na lahat ng may kinalaman sa proyekto ay kasama sa iimbestigahan ng NBI. Kahapon nagpalabas na si Aguirre ng Department Order na nag-aata sa NBI na magsagawa ng fact-finding investigation sa nasabing bakuna na nagdudulot ng panganib sa mga hindi pa nagkakasakit ng dengue. Ayon sa kalihim, maalamin ng NBI sa fact-finding probe kung may pananagutan sa batas ang mga opisyal na nasa likod ng nasabing proyekto na inaprubahan ni dating Health Secretary Janet Garin sa nakalipas na administrasyon. Malabas niya sa mga impormasyon na nakarating sa DOJ na ang nasabing programa ay isinulong ni Garin sa kabila ng mga pagtutol ng medical experts dahil sa kawalan ng certification mula sa World Health Organization. Tiniyak ni Aguirre na agad na magsasampa ng kaso ang NBI oras na mapatunayan may paglabag sa batas ang mga nasa likod ng anti-dengue vaccination program ng DOA. Kasama mo sa Department of Justice, Radyoman Joyce Collantes Adra, DZXL 558, Tatak RMN. Samantala, pagbabakuna ng Dengvaxia hindi daw rin sagawa sa RMM. Para sa detalye, kasama natin si Amersin Suwat ng RMN Cotabato. Hindi nabigyan ng dengue vaccine na Dengvaxia ang Department of Health ng Autonomous Region ng Mindanao o DOH-ARMM na ipinamunmod nung isagawa ang dengue immunization sa mga estudyante. Ito naman ang sinabi ni DOH-ARMM Regional Secretary Dr. Kadil Jojo Sinulinding. Sinabi ni Dr. Sinulinding, ginamit lamang nila ang normal na proseso sa pagkontra sa sakit na dengue tulad ng 4S at 4 o'clock habit at hindi ang dengue vaccine. Dagdag pa ni Dr. Sinulinding, nabibigyan sana ng dengue vaccine ang mga kabataan noon, subalit ito'y kanilang pinigil dahil nasa trial stage pa ang nasabing vaccine. Kanya ring ibinalita na bumaba ng 26% ang kaso ng dengue sa riyon mula buwan ng Enero hanggang Nobyembre ng taong kasalukuyan dahil na rin sa pinalakas na kampanya ng kagawaran kontra dengue gamit naman ang 4S system. At yan ang report, Amir Sinsuat, ang yung radyoman ng DXMY RMN Cotabato. Live via satellite, RMN News nationwide. The sound of the nation. Abay, good news sa mga kawani ng gobyerno. Abay, makakatanggap kayo ngayon ng 5,000 pesos na performance bonus sa darating na Disyembre 15. Ayon sa Department of Budget and Management o DBM, aabot sa 7.5 billion pesos ang inilang budget para gawaran ng productivity enhancement incentive ang nasa 1.5 million government workers. May ibibigay ang bonus sa mga empleyado na nakapagtrabaho na mula noong November 30, 2017 at nakapagserbisyo na sa pamahalaan ng at least 4 na buwan. Ang performance bonus ay sakop ang lahat ng position sa civilian personnel, opisyal at empleyado ng mga lokal na pamahalaan, sundalo at pulis. Samantala, pinagpaliban ng Senador Grace Poe ang nakatakda sa pagdinig ng Senado sa Huwebes, December 7, ukol sa plano jeepney modernization ng gobyerno. Ayon kay Poe na siyang chairperson ng Senate Committee on Public Service, nakiusap si Transportation Secretary Arthur Tugade na iurong ang pagdinig sa Lunes, December 11 dahil hindi siya makakadalo sa Huwebes. Kasabay nito, sinabi ni LTFRB Board Member Attorney Eileen Lizada, kakasuhan nila si Piston President George Mateo matapos sirain ng ilang tow trucks na hahatak sana sa mga illegally parked na sasakyan. Nobody can stop government from enforcing laws. This is the Republic of the Philippines. This is not Republic of Piston. Babala naman ng Piston, kakasuhan rin nila ang mga opisyal ng MMDA at LTFRB dahil sa pagpigil sa kanilang caravan. Samantala, nagtapyas ng 30 centimos kada litro ng diesel ang kumpanyang Petron, Flying V, Eastern Phoenix, PTT, Sea Oil, Shell at Total. Habang 30 centimos din ang ikakaltas ng mga kumpanyang Petron, Flying V, Sea Oil at Shell sa kanilang kerosene.
Magandang trabaho ang maaaring applyan ng mga Pinoy sa Taiwan, Germany at Saudi Arabia sa prosesong government-to-government ayon kay Philippine Overseas Employment Administration Deputy Administrator Joyce Turla Sanchez. May job opening sa Taiwan para sa 100 factory workers, 350 na trabaho naman para sa mga nurses sa Germany at 50 nurses sa Saudi Arabia para sa kanilang Ministry of Health. Gagastusin lang nila yung mga personal. Dapat meron na silang passport, medical, at visa. Yun lang yung mga documentary requirements. Other than that, walang gagastusin. Nagbabala naman ang POEA sa mga naglipa ng websites at social media accounts na ginagamit ng mga illegal recruiter para makapanloko ng mga aplikante. Bisitahin lamang ang tanging official website ng POEA na www.poea.gov.ph. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News. Nationwide. The sound of the nation. Samantala, patay isang lolo sa sunog na naganap sa barangay Lagaw sa bahagi naman ng Jensen. Para sa detalye, alamin natin ang balitang yan mula sa ating kasamang radyoman Rose Choco ng RMN Jensen. Patay sa sunog ang isang 69 years old na lolo matapos itong natrap sa loob ng kanyang silid sa kanilang bahay sa barangay Lagaw, Jensen. Na si Tito Kipo, residente ng nasabing barangay. Sinabi ni Michael Kipo, anak ng biktima, na alas 3:30 ng madaling araw kahapon nang magising na lang sila dahil sa sigaw ng kanilang mga kapitbahay na mayroon daw sunog. Doon na nila nalaman na ang bahay na pala nila ang nasusunog. Dahil dito, agad nilang pinuntahan ang silid ng kanyang ama pero nanlumos sila nang makita na malaki na ang apoy doon. Kanila pang sinubukan na apulahin ang apoy pero hindi na nakayanan dahil malaki na ito. Pagdating ng fire truck, agad na binuhusan ng tubig ang silid ng biktima at nang humupa ang apoy, doon na nila nakita ang bangkay ng biktima na sunog na. Pinaniniwala ang kantina na ginagamit umano ng biktima sa kanyang pagdadasal ang naging dahilan ng sunog. Sinabi ni Michael na nakaugalian na ng kanyang ama na magsindi ng kandila at magdasal sa madaling araw. Posibleng nakabalik ng tulog si Tito at nakaligtaan nitong patayin ang kandila. Gikan din sa DXMD RMN General Santos. Sinampahan ng kinaukulang kaso ang sospek na pinatawan pa ng piyansa na aabot sa $1 milyong. Mga kasama, yan ang kabuuan ng ating RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Kasama niyo sa bagong tunog ng pagbabalita ang inyong radyoman sa ngalan ni Buddy Oberas, Ronnie Ramos. At radyoman AJ De Los Reyes, ito po ang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. IFM ay aking best friend. Naniman na ba ito? Natanan dila? Nayari ka? White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy
Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto-door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. With champion energy nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ energy now. Champion energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance beats for champion energy, drink Milo. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Class, kahapon ay pinag-usapan natin ang ASEAN. For today, ituturo ko sa inyo ang kabutihang idinudulot ng ASEAN sa bawat Pilipino. Bakit po ba itinatag ang ASEAN? Diba? Kapag nakatira ka sa isang lugar, kailangan mo siguraduhin ligtas ito at maunlad. Ganon din ang mga bansa. Nagsasama-sama sila para siguraduhin ang kapayapaan at maisulong ang kaunlaran sa Timog Silangang Asya. Ano po ba ang nagagawa ng ASEAN sa negosyo? Mapapalawak pa ang mga negosyo dahil sa pag-alis o pagbaba ng taripa ng mga kalakal. Mas napadali rin ang pakikipagkalakalan sa mga bansang kasapi ng ASEAN. Sa pagdiriwang na ika-50 anibersaryo ng ASEAN, ang Pilipinas ang siyang mamumuno ng ASEAN at marami sa ating advokasya ang maisusulong natin sa pagkakataong ito. Makiisa sa mga aktibidad at programa ng ASEAN, ASEAN 50, Partnering for Change, Engaging the World. Anong oras na? Ay, 7:23 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment.
caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Jump everything, leave it all in the game of love. Run into sin, do it all in the name of fun. Whoa, whoa, whoa. I'm so high at the moment. I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. IFMIIP best friend. I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Well, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in
aksidente sa kalye. Asked a girl what she wanted to be. She said, baby, Hoy! Sino ba yung nagkakaita ng pangyayari? Sir, ako po! Ako po, sir! Itim po ng pickup yung nakabangga. Ganun ba? Nakuha mo ba yung plaka? Hindi po eh. Bakit? Kasi po, nakatornilyo. Ay! Ang classic talaga. Classic! Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok. Swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw, White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the blue-powered diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi. Frutos at ng Champi. Lamig ng iFood. Kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami. Yummy at so lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Kasama sa pang-araw-araw na hamon ng buhay, sa gitna ng tawanan at seryosong usapan, may frutos na karamay. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. With champion energy,
nutrients from Milo. Protein, big complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ Energy, energy now. Champion Energy drink. Milo every day. Milo every day. Rebalanced beats for Champion Energy drink. Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Dahil tapos ka ng magkape, Bes, babatiin ka na lang namin. Dahil gusto namin, pagkatapos mo magkape, marinig mo yung pangalan mo dito. Pag narinig mo kasi yung pangalan mo, mag-good vibes ka. Iba yung feeling, ano? Ay, nako. Kaya naman, batiin na natin. Unang-una sa lahat, batiin daw natin sila dyan na nakikinig sila Joselito at si Marian. Hello po sa inyo. Maraming salamat. Pwede po kayong tumawag 0919-411-7714. Hashtag Ay sa Umaga. Good morning, Dato Cancionero, LLM Piñera. Batiin nyo naman po kami dito sa bahay nagliligpit ng pinagkainan namin ng almusal. Maraming salamat po. Ay, batiin din natin si Joseph G. Sabi niya, Happy Tuesday daw sa atin. Happy Tuesday, Joseph G. Oo. Eto naman, sabi niya rito, teka, mga quotes, sabi niya, ano tayo, fragrance daw tayo. Tara! Mga fragrance. Uy, pwede kayo tumawag 0919-411-7714. Landline 6322255. Hashtag Ay sa Umaga. Good morning. Dato Cancionero, LLM Piñera. Batiin nyo naman po ako. Nasa jeep ngayon. Nakikinig po siya ng IFM. Uy, kanina rin si Manong Driver AVL 1372. Tama ba ako? Yung aking sinakyan. Hi sa iyo, Manong driver, na enjoy daw niya ang mga Christmas songs natin. Ayun, talaga naman. Ito naman, sabi niya rito, speaking of Christmas, advance Merry Christmas daw sa atin, sabi ni Sexy siya. Sexy ka pala. Sexy siya. Pag sexy ka, kailangan talaga ipagsigawan yan. Oo naman. At syempre, kaseksihan talaga. Kaseksihan mo na, sexy na. Ang kaseksihan, hindi lamang yan nakikita sa figure ng katawan. Nakikita rin yan sa brain. Wow. So yung brain mo is sexy. Nag-diet ba yan? Ilalabas mo pa yung brain. Nag-diet ba yung ano? Ang kaseksihan mo nasa loob. Huwag mo na ilabas. Ay, wag naman! Wait, good morning din kay Jenny. Ayan, good morning. Jenny! What do we have? Let's go! Yun talaga naaalala ko. Hashtag Ay sa Umaga. Good morning, Dato Cancionero, Ella Lombingera. Batiin nyo naman po ang nanay ko na si Teresita. Nakikinig siya ngayon dito po sa Kalasyaw habang kumakain ng puto. Ayun, at ito naman, sabi niya rito, hello po, good morning po. Sabi naman ni Angel Montemayor, pakibati naman po yung nanay ko at tatay ko na nandito ngayon nakikinig sa inyo. Hoy, maraming salamat ha. Talaga namang kapit na kapit. Ito nanti, kapit-kapit. Makapit-kapit. Makapit-kapit. Dahil pa rin lahat naman papatukan ni Reposo yo at sa may chismis si awi-awi minatan. Tabayanan mo yan dahil dating lovers. Sala, kung kanina yung natin is about third wheel. Ngayon naman, dating lover. Rulalay. Abangan ang lahat ng yan. Dito lamang sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa iyo laging
Iwan ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. You know I look good. I got a ponytail. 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 I put it on. I take it off. I got a ponytail. That's what I got. 알랑가 몰라 왜 화끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 왜 발끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 아리까리하면 까리해 알랑가 몰라 We like party 해 있잖아 마리아 이 사람으로 말씀드리자면 마리아 용기 패기 똘끼 멋쟁이 마리아 너가 듣고픈 말 하고픈 게 난데 마리아 Damn girl you so fucking sexy I'm a matto gentleman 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 알랑가 몰라 왜 미끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 왜 새끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 빨리 와서 난리내 알랑가 몰라 난리 나서 빨리 해 있잖아 마리아 너의 머리 허리 다리 종아리 마리아 Good feeling good 부드럽게 마리아 아주 그냥 헉소리 나게 마리아 Damn girl I'm a party mafia I'm a matto gentleman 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 gonna make you sweat gonna make you wet you know who I am wet sweat gonna make you sweat gonna make you wet you know who I am wet sweat I'm a matto gentleman gentleman matto gentleman
the gentleman. IFM, aking best friend. This is a shout out to my ex. Heard he in love with some other chick. Yeah, that hurt me, I'll admit. Forget that, but I'm over it. I hope she getting better sex. Hope she ain't picking it like I did, babe. Took 4 long years to call it quits. Forget that, but I'm over it. Guess I should say thank you for the hate juice and the tattoos. Oh baby, I'm cool, by the way. Ain't sure I loved you anyway. Go ahead, babe, I'ma live my life, yeah. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Oh, I deleted all your pics, then blocked your number from my phone. Yeah, you took all you could get, but you ain't getting this done no more. Cause now I'm living so legit, even though you broke my heart in two, baby. But I snap right back, I'm so brand new, baby. Boy, read my lips, I'm over you, over you. Guess I should say thank you for the hate juice and the tattoos. Oh baby, I'm cool, by the way. It's sure I love you anyway. Go ahead, babe, I'ma live my life, yeah. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. You'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. Well, I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. IFM, aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, sigurado ako ayaw mong may maging bitter. Kaya sana, huwag ka ding maging bitter ha. Equality ba? Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ma! 50
trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagbatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok. Swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Anong oras na? Ay, 7:53 na. That Time Check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That Time Check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Tado o Kansyonero! Ella Lambingera! I ever had and I will never forget it. Alam na! May mga bagay talaga na hindi kayang kalimutan lang ng basta-basta. Tama ka dyan. Kailangan alala. Hindi, actually, itong mga to yung makakatulong sa'yo, di ba? Kailangan mo alalahanin ang history na meron ka. Kahit sabihin nila past is past, best, yung past is past na yan, nakatulong sa'yo. Ngayong present. Tama, kasi without that past, hindi ka rin ganyan ngayon. Aba, Nax. Meron ka mapupulot sa past eh. True lale. Sino ba may past niyan? Walang iba kundi etong si Heart Evangelista. Kasi nga naloka ang mga netizens sa kanilang larawan na in-upload ni Team Yap. At merong caption na, ano yung caption niya? Maganda yung caption niya. Two old friends meet again. Two old friends meet again. Alatado naman. Galing. Bring up praises. Galing. Chinugi ng, ano na ba, senator ba? Ano na ba si ano? Senador si Cheese Escudero. Nasabi to ha, iklaro lang natin, nasabi po ito ni Heart Evangelista nung kakabreak lamang niya kaya Jericho Rosales. Noon pa. Pero eto mga netizens kasi, naloka talaga at ibinalik nila etong conversation na ito recently lang dahil nga doon sa picture nilang dalawa ni Jericho Rosales. Kawawa naman si Bamboo. Bakit? Wala, di ba senador si Bamboo eh. Bamboo? Sino yun? Si Cheese Escudero. Hindi! Ay, ano ba? Magkamukha lang, ikaw naman eh. At ang sabi niya dagdag pa niya noon, Dado Kansyonero, sabi niya, we could live in a kubo. I don't care if we eat in karinderya. My God, magkamay tayo. Sabing ganun itong si Heart Evangelista. Kamayin natin yan. Di ba? Grabe, masarap. Hindi masarap naman kasi talaga kapag nagkakamay ka. Tama ka dyan, di ba? Tapos yung ano mo pa, talagang naghugas ka ng kamay mo. Why ang not? sarap. Diba? Tapos salo-salo kayo. Talaga hindi niya makalimutan. No? At dito makikita na itong si Heart Evangelista, hindi siya maarte. Talagang gusto niyang gawin yung isang bagay kasama yung talagang nagpapasaya sa kanya.
niya. At wag ka, yung statement na yun na sinabi niya, di ba, may karugtong pa eh. Sabi niya doon, di ba, these are the times. Me against the world, kwanto. Ayan, naksa. It's just me against the world, baby. Kanta ba yun, Dado? Ang galing. Me against the world, baby. Kaya minsan huwag ka nagpapapaniwala sa mga sinasabi ng tao kasi akala mo totoong galing sa kanila. Lyrics lang yun, bes. Yun tayo eh. Doon tayo nagkakatalo. Galawan minsan. At eto dagdag pa nitong si Heart Evangelista noon. Sila po ay nagtagal ng 3 taon. Tama. At ngayon nga, malalalan daw yung kuha ni Team Yap sa kanilang photo. Kung ano yung lalalan, isang movie yan na kung saan mahal nilang isa't isa pero they broke yun. They broke up dahil sa kanya-kanyang desisyon na rin sa buhay. Sino na nga ba itong bida rito? Si Emma Watson. Tsaka si yung lalaki. Ito si Ryan Gosling. Ayun, si Idol. Si Lodi, no? Ganda talaga ni Emma Watson eh. Ang gwapo naman ni Gosling. Mukhang usapang ex ang magaganap ngayong araw ng Monday, Dado Cancionero. Ikaw ba, natatandaan mo pa yung magandang alaala with your ex? Kasi di ba tayo, mahilig tayo na itatapon na lang natin yung ating mga memories with our ex, lalo na kapag sinaktan talaga niya tayo or hindi naging maganda yung memories natin sa kanya. Alam mo kasi minsan pagka tinake mo yung good memories ninyong dalawa, sabi ng iba hindi ka makaka-move on eh. True laleya. Pero well in fact, best friend, pag tinake mo ito, tinanggal mo yung hatred sa puso mo. Ang lakas maka-hatred Best friend, hatred spell! Yung galit sa puso mo. Mapapatawad mo siya, mapifree mo yung sarili mo sa pagiging bitter. At matatanggap po talaga na ganyan ang buhay kapag umibig ka. Tama. May times na nasasaktan, na may times na masaya. Diba? At least, diba, hindi mo gaano aalalahanin yung mga masamang nangyari sa inyo. At okay na, eto si Heart Evangelista. Tama. Tapos si Jericho. Kasi si Jericho, meron na ring asawa. Ang ganda friends. Ang ganda nga ng asawa ni Jericho. Ang gwapo pa na nga. Anak niya. Ang gwapo din ng asawa ni Heart Evangelista. Akala ko ang gwapo ng asawa ni Jericho rin eh. Takot ako. Hindi. Ito si Dado, kakaiba talaga mag-isip to eh. O siya, sige, sama kayo sa ating pag-uusapan ngayong araw. Best friend, para sa'yo, ano nga ba yung mga hindi mo malilimutang memories with your ex? Ay, gana. Isa na yan sa aming iText line dati 0949-614-0306. Or mag-comment sa aming Facebook, IFM Dagupan. O kaya naman tumawag 0917-114. Best friend Dado Cancionero. At syempre best friend Alalang Bingera kasama sa programang puno-puno ng chika. Puno sa umaga. Programang Ayas sa Umaga. Magbabalik ang programang Ayas sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Santa baby, slip a sable under the tree for me. Been an awful good girl, Santa baby, and hurry down the chimney tonight. Santa baby, an outer space convertible to light blue. I'll wait up for you, dear Santa baby, and hurry down the chimney tonight. Think of all the fun I've missed. Think of all the fellas that I haven't kissed. Next year I could be oh so good if you'll check off my Christmas list. Biddle, Santa honey, I want a yacht and really that's not a lot. I've been an angel all year, Santa baby, and hurry down the chimney tonight. Santa cutie, there's one thing I really do need. The deed to a platinum mine, Santa cutie, and hurry down the chimney tonight. Santa baby, and fill my stocking with
to flex and checks. Sign your ex on the line, Santa baby, and hurry down the chimney tonight. Come and trim my Christmas tree with some decorations bought at Tiffany's. I really do believe in you. Let's see if you believe in me. Ba-doo-ba-doo, Santa baby, forgot to mention one little thing, a ring. I don't mean on a phone, Santa baby, and hurry down the chimney tonight. Hurry down the chimney tonight. Hurry down the chimney Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na babango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Kung regalo ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng 2,000 pesos hanggang 4,000 pesos. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng 20,000 pesos at 50,000 pesos. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uuwi ng ₱250,000. Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Hatid sa inyo ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap.
Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ Energy, energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. 3 balanced beans for Champion Energy, drink Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Ay, 8:07 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatambsap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Dreams come true when I dance with you. Promise me you're mine tonight. I won't wait in line tonight while the lights are low. I'll never let you go. Love was here at the Carmen
You're the color of my blood. You're the cure, you're the pain. You're the only thing I wanna touch. Never knew that it could mean so much. So much. You're the fear, I don't care, 'cause I've never been so high. Follow me through the dark, let me take you past the satellites. You can see the world you brought to life. To life. So love me like you do, la la, love me like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, touch me like you do. What are you waiting for? Fading in, fading out, on the edge of paradise. Every inch of your skin is a holy grail I've gotta find. Only you can set my heart on fire. On fire. Yeah, I'll let you set the pace, 'cause I'm not thinking straight. My head's spinning around, I can't see clear no more. What are you waiting for? Love me like you do, love me like you do, like you do. Love me like you do, love me like you do. Touch me like you do, touch me like you do. What are you waiting for? Love me like you do, love me like you do, like you do. Love me like you do, love me like you do. Touch me like you do, touch me like you do. What are you waiting for? I'll let you set the pace, 'cause I'm not thinking straight. My head's spinning around, I can't see clear no more. What are you waiting for? Love me like you do, love me like you do, like you do. Love me like you do, love me like you do. Touch me like you do, touch me like you do. What are you waiting for? Love me like you do, love me like you do, like you do. Love me like you do, love me like you do. Touch me like you do, touch me like you do. What are you waiting for? That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Akipun siya. Kasampot to balat, darasan ni. Nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him
shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto-door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok. Swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Anong oras na? Ay, 8:17 na. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That time check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Ella Lambingera! Dado Cancionero! Naranasan mo na ba yung parang ang daming ganap ngayong araw? Umagang-umaga pa lang, ang sakit na ng ulo mo? Kaya nga, sobrang daming ganap. Pero best friend, huwag mong hayaang ma-stress ka. True, Laleya. Be stress relief. Kahit na alam mo na mamayang konti, best friend, magkakaroon po tayo ng power interruption. Aha, saan yan? Sa may Manawag, San Jacinto at San Fabian. All areas po yan, ha? Aha. Alas 4:30 ng hapon hanggang alas 5 po ng hapon, 30 minutes po na mawawalan ng kuryente mamaya. Kaya maghanda ka na dyan. At eto, speaking of paghahanda, maghanda na rin po ang mga pupunta dito po sa Dagupan City dahil ang ilang mga kakalsadahan isasara. Nandyan po ang kahabaan po ng MHWR Street, A.B. Fernandez Avenue, Burgos Street at buong Perez Boulevard para po bigyan daan ang Grand Parade na magaganap mamaya. Ayon po sa isang POSO representative na ating nakausap, isasara po ang daan alauna ng umaga. Ayun. O, eto na, hada ko naman tayo sa inyong mga kasagutan sa ating tanong na... Best friend, ano po yung mga hindi mo malimutan sa yung ex? Aha, o eto ha, sabi niya dito, hashtag ay sa umaga, ang hindi ko po makakalimutan sa aking ex, yung pinakain po niya ako ng kuwek-kuwek at ng calamares. Uy. Nakakaasar. Pwede naman niya akong dalhin sa isang coffee shop. Grabe. Alam mo yan ang problema ngayon sa mga tao. Bakit? Mahilig sila masyado sa coffee shop. Hindi ko alam. Hindi kasi may mga gusto kasi na maganda yung ambience, maganda yung pag-uusap nila. Ganon. Hindi, pero alam mo kasi... RK yung mga yan eh. Kailangan mo ring i-treasure yung mga ganong moments na kumain lang kayo sa labas, di ba? Dyan sa may tabi-tabi, sa may kwek-kwek. Kasi minsan mas masaya. True, Lale. Kwek-kwek-kwek. Kwek-kwek mo ay dinilaan ko. Kinain ko ang kwek-kwek mo. Ang sarap ng kwek-kwek. Sa mga nag-ready ng magbenta ng kwek-kwek dyan, masantaw sa kabuasan, si kayo. Di ba? Mami prito lang mo ta kwek-kwek, binula-bula to lang mo ta sa ate kulay orange siya. Kinto, ha? Ari, hindi ko food coloring yun eh. Diba? Food coloring yun. Eto naman, sabi niya rito, hashtag IFM best friend mo, hindi ko po malilimutan sa ex ko nung ako po ay kanyang dinala sa Baguio. Bakit? Anong meron
naman sa Baguio. Ako sa kanya. Uy, hindi maganda ang Baguio. Ako isa talaga sa mga gusto kong balik-balikan na Baguio City. Naku. Alam mo kahit pabalik-balik ka naman di ba? Ako dati natira ako dyan. Natira ako dyan dyan sa may Baguio. Tagalog ko na Nakakain ako dati dyan ng mga fast food gano'n. Nakakain din ako ng tahon nila strawberry. Sarap! Galing ako Cavite. Alam mo ba? Hindi, pero ito, seryoso. Hindi kasi, pagka dyan ka, napunta ka dyan, andyan yung point na medyo magsasawa kapag lagi ka na dyan. Pero, still, dahil nga taga Pangasinan ka, nagugustuhan mo pa rin dahil doon sa weather. Oo. No, ang batal di man, labay naman paputang. Sige. Putang dyan, garigar mo la garigar. Hashtag ay sa umaga, Dato Cancionero, Ella Bingera. Hindi ko po makakalimutan sa ex ko, yung kinantahan niya ako nung prom namin. Tapos, lumabas din po yung mga ibang classmate ko na merong dalang placards. Wow! Pati niyo naman po ako kiniglang. Si Annalyn po ito ng Kalasyaw, Pangasinan. Mga galawan no? Di ba? Nung nakaraan, meron yung mga dahil sa iyo, ako'y matapang. Dahil sa iyo, ang luto'y matabang. Di ba? Di ba? Iba-iba yan mga galawan na yan. Ano ba yung mga... Yung mga lalaki kasi, kung tutuusin, bibihira silang mag-effort, bibihira silang gumawa ng ganyan, pero bobonggahan nila. Ang mga kababaihan naman, kapag sinurprise nila yung mga kalalakihan, todo effort din, pero madalas sila talagang gumagawa. Aminin nyo yan, boys. Ang mga lalaki, madalas kami mag-effort. Madalang mag-effort ang mga... Hindi, madalang mag-surprise ang mga kalalakihan. Sa totoo lang, hindi dahil sa mas bongga. Ano? Nakakalimutan. Ayan ganyan kayo mga kalalakihan. Kinakalimutan nyo kami mga babae. Hindi, dahil mas iniisip po namin yung mga mas importanteng bagay. As you can see, ayun pala, hindi pala kami importante Break na. Kailangan po namin pag-isipan, paghandaan yung magiging future natin. Hindi, kami, puro na lang kami, kayo yung iniisip, itetext sa umaga, kasi in the future, ang kailangan yung gawin lang, ang magluto. Kami yung bibili ng iluluto nyo. Excuse me, yung mga modern Filipina, hindi na ganyan. Dahil kasama na rin sila sa mga manggagawa. Magtumigil kayo kasama man kayo sa manggagawa. Alam namin kung ano ang inyong agenda. Ano? Makabili ng lipstick at kilay. Kami, wala kaming nabili sa sarili namin. Ano nabili nyo? Magtumigil kayo, bumili lang. Kami ang namalengke, kami ang nagbigay ng pamalengke, kami ang magbibigay ng para sa... Alam mo yung hahatiin nyo sa dalawa para may kanya-kanya kayong bayarin. Meron yung galawan na ganun Tapos? But at the end of the day, sasabihin nung asawang babae, nabili ko kasi yung damit na ganito, nabili ko kasi siguro yung ibang babae. So, ikaw bakit mo generalize yung mga babae? Alam ko, galawan ninyong lahat yan. Huwag niyo akong pinagagaganyan. O hindi kung alam niyo lang yung stress na nakukuha namin sa pag-aalaga ng mga bata, yung stress na nakukuha. Kita niyo yan? Mula sa gastusin, pumunta niyo sa stress sa bata, tumigil kayo. Yung stress, kakaisip namin kung ano nga ba yung gusto nyong ulam, di ba? Bakit kasi? Binigyan na nga kayo na iluluto, stressin nyo pa sarili nyo? Hindi, kasi ayaw namin na magsawa yung mga mahal namin, yung mga lalaking mahal namin. Tapos pag nagsawa kayo, hahanap kayo ng iba, tapos sasabihin nyo, hindi na masarap yung luto namin. Pag wala kaming pera, iniwanan nyo kami? Hoy, naku, pinaglulutuan kayo ng hotdog, ayaw nyo pa, gusto nyo may itlog. Hoy, inilutuan namin kayo ng hotdog, pinasubo namin sa inyo, ayaw nyo pa? Hindi, kasi yung pangit ng luto Medyo dark, sunog. Hashtag ay sa umaga. Good morning, Dato Cancionero, Ella Bingera. Ang hindi ko po makakalimutan sa aking ex ay ang pumunta siya sa bahay tapos hinabol po siya ng tatay ko ng bolo. Batiin nyo naman po siya. Nakikinig siya, Tatay Rodel. Grabe, kawawa naman, hinabol ng bolo. Part yan ng panliligaw. Siguro nung naliligaw pa lang siya nun, no? Alam mo, yan ang masaklap minsan sa mga tatay tsaka sa nanay. No? Di ba sabi ninyo, mas gusto ninyo pag niligawan ng anak ninyo sa bahay. Okay. Huwag nyo namang habulin ng bolo. Bakit? Diba? Tatay yan siyempre natural. Tingnan mo ta. Hinabol mo ng itak, hinabol mo ng baril. Aasahan mo ba naliligawan yung anak mo sa bahay? Siguro kapag ikaw nagkaroon ka ng anak na rin na liligawan, Dato Cancionero, hindi mo hahabulin ng bolo or ano. Alam mo sa tingin ko, ang gagawin ko, just like what my father did, kakausapin ko na maayos. Ano sasabihin mo? Kausapin mo,
lalaki sa lalaki. Shot na lang. Alam mo kasi, may laki kami mamamatay tao. Ay, grabe, nakakatakot. May plano kang lokohin ng anak ko. Huwag mong itutuloy. Or pwede rin, di ba? Hindi kasi siguro hindi ko siya habulin ng itak. Papahabol ko siya sa asod. Grabe, may rabies yun. Pero eto, mas mabuti best friend na wag niyong masyadong pagalitan, di ba? Pagdating dyan yung nanliligaw. Much better kausapin niyo yung nanliligaw at kilalanin niyo siya. True, lalay. Kasi more likely, pag napalapit yung nanliligaw dun sa family ng babae, may hihiya siyang malakit. Kayo naman na nanliligaw din. Wag lang yung anak ka nililigawan. Dapat yung mga parents din. At maliban dun, huwag kayong pupunta ng bahay kung ang plano nyo lang naman, masama. True. Huwag kang pupunta ng bahay nila kung wala kang dalang cake, pancit, pizza. Ganon. Kita mo yan? Galing po yan sa isang babae na soon to be, di ba? Kung magiging nanay ka in the future, di ba? Kita mo, ang hanap nila, pagkain. Hindi, kasi ganun talaga kami mga babae. Pagkain. Ngawa ng ngawa, pero in the end, pakainin mo lang kami. Hindi naman sa kami patay gutom. Hindi ganon. Sa bagay, na-realize ko niyan. Totoo yan. Oo, di ba? Pag pinakain mo yung babae, Matutrue lalala na lang siya. Susunod na ang ating IFM Joke Battle. Ay, nako, joke time na tayo. Kaya sa inyo na yung jokes ninyo sa 0949-614-0306. Mahaba-haba pa ang ating pagsasamahan. Pero best friend, wag kang mag-alala dahil kami ang iyong kasama, Ella ng Binyera. At best friend Dado Cancionero. Dito sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Makes a mistake sometimes. Like any other, fall out and lose his mind. And I'm sorry for the things I did, for your teardrops over words I said. Can you forgive me and open your heart once again? Oh yeah, it's true, I mean it from the bottom of my heart. Yeah, it's true. Without you, I would fall apart. Whatever happened, I know that I was wrong. Oh yeah. Can you believe in me? Maybe your faith is gone. But I love you, and I always will. So I wonder if you want me still. Can you forgive me and open your heart once again? Oh yeah, it's true. I mean it from the bottom of my heart. Yeah, it's true. Without you, I would fall I'd do anything to make it up to you. So please understand and open your heart once again.
best friend. Elementary pa lang, napapansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae. Kasi bis na Chinese Carter, laruan ko ay text sa cholens. Tapos kajamin ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup kit, bit-bit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Pero noong makilala kita, nagbagong bigla ang aking timpla. Natutuwa ko na magpariband at mag-ahit ng kilay at least once a month. Hindi ko alam kung anong meron ka na sa akin ay nagpalambot ng bigla. Sinong mag-aakalang lalaki pala ang bibiyag sa tulad kong tigreng gala. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. Ay, saka ko lamang binigay ang matamis na oong 10 buwan mong trinabaho. Sa halip na tsokolate at tipikal na mga diskarte, nabihag mo ko sa mga tula at sa mga katamong pabebe. Kaya nga noong makilala kita, alam ko na agad na mayroong himala. Natutuwa kong magtakong at napadalas ang pagsuot ng bestidang pula. Pero di mo naman inasam na ako ay magbagong tuluyan para patunayang walang matigas na tinapay sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasaraw. Kaibahan ng sekretary sa Sexitary. Sa Secretary. Hi sir, good morning. Yes, good morning. Sa Sexitary. Sir? Sir? Morning na. Ay! Ang classic talaga. Classic! Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na.
Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. Mine na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Wait, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, limang piso, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the blue-powered diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iFood, kilig ng Be-Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yaki at Solaki. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Fruity Pop, halo-halong saya sa bawat eksena. With champion energy, nutrients from Milo, promote big complex and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ energy now. Champion energy drink Milo every day. Milo every day. 3 balanced beans for champion energy drink Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Ay,
ay 8:41 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. You to stay, never go away from me. Stay forever, but now that you're gone, all I can do is pray for you to be here beside me again. Why did you have to leave me when you said that love would conquer all? Why did you have to leave me when you said that dreaming was as good as reality? And now I must move on, trying to forget all the memories of you and me. But I can't let go of your love that has taught me to hold on. I want you to stay, never go away from me. Stay forever, but now that you're gone, all I can do is pray for you to be here beside me again. Why did you have to leave me when you said that love would conquer all? Why did you have to leave me when you said that dreaming was as good as reality? And now I must move on, trying to forget all the memories of you and me. But I can't let go of your love that has taught me to hold on. Why did you have to leave me when you said that love would conquer all? Why did you have to leave me when you said that dreaming was as good as staying with me? Why did you have to leave me when you said that love would conquer all? Why did you have to leave me when you said that dreaming was as good as reality? I want you to stay, never go away from me. Stay forever. I want you to stay, never go away from me. Stay forever. IFM, ay aking best friend. I could start dreaming, but it never ends. As long as you're gone, we may as well pretend I've been dreaming straight from the heart.
go. As long as I know it's coming straight from the heart. I see you on the streets some other time, and all our words would just fall out of line while we're dreaming straight from the heart. Oh, give it to me straight from the heart. Tell me we can make one more start. You know I'll never go as long as I know it's coming straight from the heart. Straight from the heart. Tell me we can make one more start. You know I'll never go as long as I know you give it to me now. Straight from the heart. Tell me we can make one more start. You know I'll never go as long as I know it's coming straight from the heart. Give it to me. Oh, now. Oh, Lord. Straight from the heart. You know I'll never go as long as I know it's coming straight from the heart. That song was brought to you by Isuzu, your responsible partner. IFM, ay aking best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, ibig sabihin ng bitter, hindi ka manhid, hindi ka lang talaga makamove on. Huwag magpiling, huwag damdamin, ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death,
But the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Swabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Anong oras na? Ay, 8:54 na. That time check was brought to you by Malky's Chocolate. So crunchy with real chocolate. That time check was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Dado Cancionero Ella Lambingera. Pasadahan natin ang inyong mga joke na ipinadala sa amin. 0949-614-0306. Ihabol mo na yan, o. Eto, galing kay Best Friend Ray ng Mangin District, Dagupan City. It's dope time! Nag-uusap ang Donya at Yaya. Don pala. Bilang katulong tandaan mo na ang almusal dito ay alas 6:00. Wala pong problema yun, Don. Kung tulog pa ako sa oras na yun, di mauna na kayong mag-almusal. Galing. Ang galing ng mga taga-Mangin, Dado Cancionero. Meron sila entry True Ito naman, syempre, hindi naman papatalo syempre ang mga taga San Carlos. Eto na. Ito, galing naman. It's dope time! Eto, joke po galing kay best friend Jeffrey ng San Carlos. Sabi niya rito, payabangan ng magkumpare. Aba! At magkumare. Eto sabi niya dito. Alam mo, pare, ang galing ng aso ko, pare. Umaga pa lang, dala-dala niya yung dyaryo para sa akin. Ay, alam ko. Ha? Paano mo nalaman? Kinikwento ng asawa ko. Kinikwento pala ng aso ko. Aso ko pala yung nagkwento, pare. Talino pala ng aso mo, pare. Ano sinabi ng aso mo? Akala ko magkano-ano sila ng aso at ng asawa ko. Muntik na yon. Eto naman. Ihabol nyo naman po ang aking joke ngayong araw po ng Tuesday. Gabriel po ito. Sige, Gabriel. Eto na. It's dope time!
Eroplano, nag-uusap yung stewardess tapos yung pasahero. Sabi ng stewardess, "Sir, would you like some dinner?" Ano bang choices? Oo, hindi lang po. Choosy pa kayo. Gwapo. Grabe siya, ha? Galing naman. In fairness. Meron pa ba tayo? Meron pa. Best friend Dado Kansyonero, ihabol daw ulit natin. Sabi nagpapahabol ngayon, may bayad na to. Sige, habol natin to. Basahin mo yan, basahin mo. Kanino galing? Galing sa ating best friend na si Aryan. Ayan. Taga saan si Aryan? Aryan po ng Kalasyaw. Eto na. It's joke time! It's joke time! Ano sabi? Mag-date ang dalawa. Sige. Ikaw na, di ba? Ikaw. Ako ba to? No tayo sino. Hindi mo ko hahawakan kahit saan. Hindi, no. Baka bigla mo kong halikan, ah. Hindi nga, promise. Hindi mo ko tsatsansingan? Hindi talaga. Pwes, manood ka mag-isa mo. Boring kang ka-date. Ganon. So, ganun palang mga kababaihan. Aryan, ha? Galawan ni Aryan. Diba? Gusto para pa-chansingan, eh. Aryan! Alam na namin yan. Sige, maraming salamat po sa mga nagpadala ng kanilang mga joke. Magbabalik po ang programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Just hear those sleigh bells jingling, ring ting tingling too. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Outside the snow is falling and friends are calling you. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Giddy up, giddy up, giddy up, let's go. Let's look at the show. We're riding in a wonderland of snow. Giddy up, giddy up, giddy up, it's grand. Just holding your hand. We're gliding along with the song of a wintry fairyland. Our cheeks are nice and rosy and comfy cozy are we. We're snuggled up together like two birds of a feather would be. Let's take that road before us and sing a chorus or two. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. There's a Christmas party at the home of Farmer Gray. It will be the perfect ending of a perfect day. We'll be singing the songs we love to sing without a single stop. At the fireplace while we watch the chestnuts pop. There's a happy feeling nothing in the world can buy when they pass around the coffee and the pumpkin pie. It will nearly be like a picture print like Aria and I. These wonderful things are the things we remember all through our lives. These wonderful things are the things we remember all through our lives. Our cheeks are nice and rosy and comfy cozy are we. We're snuggled up together like two birds of a feather would be. Let's take that road before us and sing a chorus or two. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango.
Pride. Pride wood fabric conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. With champion energy, nutrients from Milo, Protamol, B complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ energy now. Champion energy drink. Milo every day. Milo every day. 3 balanced beans for Champion energy drink. Get Champion Energy Nutrients with Milo, so you can start the day the champion way. Ay, 9:04 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Really thought that I could live without you. Really thought that I could make it on my own. Sent you away, yeah, I said I didn't need you. I let you go, I
night. Girl, above us all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, baby. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. I'll unzip the bag and watch it fall while I kiss your neck and shoulders. No, don't be afraid to show it all. I'll be right here ready to hold you. Girl, you know you're perfect from your head down to your heels. Don't be confused by my smile, 'cause I ain't never been more for real, for real. So just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, baby. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Yes. It's warming up. Can you feel it? It's warming up. Can you feel it? It's warming up. Can you feel it, baby? It's warming up. Seems like you're ready for more, more, more. Let's just kiss till we're naked. Ooh, Versace on the floor. Hey, baby, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Oh, oh, oh. Take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Floor, That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Umbayas agtuan tayo mangipawil. Nayari ka? Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach.
Dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula ng paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na!
Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 9:19 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Ella Lambingera. Dado Cancionero. Puno-puno ng chika. Pulo-pulo sa umaga. Programang Ay sa Umaga. Ang ating pinag-uusapan. Ano nga ba yung hindi mo malimutan sa ex mo? Aha, isa niyan 0919-411-7714 o tumawag ka sa 0919-411-7714. Sa aming text line 0949-614-0306. Ayun! Ayan. So, eto, sabi niya naman dito, good morning po, Ate Ella. Kuya Dado, hindi ko po malilimutan sa ex ko yung mga damit ko na kanya pong naisuot. Alam mo, ganyan talaga. Bakit kayo ganyan ng mga kalalakihan, yung mga damit namin hinihiram nyo? Tumigil kayo nga yung kumukuha ng namin, long sleeves namin eh. Excuse me? Kailan namin kinuha? Hello, kayo ang kumukuha after ng lahat ng ginawa ninyo sa amin. Kukunin nyo yung damit namin. At after maglaro ng basketball, sasabihin nyo, akin na lang yung jersey nyo. Oo, ganado. Ewan ko ba, yung mga babae, ang hilig-hilig yung magsuot ng long sleeve ng lalaki. Hindi, ba't hindi lang long sleeves yung kunwari, sumama kayo ng basketball or any sports. Gusto namin talaga, amin na lang yung jersey. Kasi proud and loud kami. Tapos pagkatapos, galit na galit ka. Binibigay mo pa tong ganyan. True lalay. Ito naman, si Paul Reyes, yung mga bagay na masaya kaming dalawa magkasama or mga masasayang biruan at lambingan namin sa messenger or sa personal na para bang wala nang bukas. O, diba? Kahit sa messenger, pwede na maglandian. Nakakaloka. Send pics. Oh. Send mo pics. Yung tipong magpapadala ng pagkain yung isa, tapos papadalahan mo, heart lang. Diba? Landian! Pinadalan ka lang ng heart, tuwang-tuwa ka na, akala mo in love na siya sa'yo, tumigil ka. Porque may group chat kayo, akala mo pwede na maglampungan doon. May group chat kayo, kakayong dalawa lang? Sino niloko nyo? Ala, bakit naman nun? Tapos yung nag-group chat kayo, may group chat tapos parang kayo lang dalawa yung laman nun. O kaya naman group chat, tapos parang kayong dalawa lang yung nagkakaintindihan. Kasi sila may iba silang topic, tapos yung dalawa, may sarili na. Gusto mo batukan pag ganun? Natakot ako sa'yo, Dado. May ganun ka. Wala Ikaw ha! Ikaw! Bakit ako? Ikaw may ganun ka! Wala akong ganon. Shut up ako. Eto pa, sabi niya naman dito, #IFM best friend mo, hindi ko po malilimutan sa ex ko yung pagiging malambing niya sa akin. Pero syempre, mas malambing po yung present ko ngayon. Kita mo, napakahilig mong lambingan ha. Kayo ba, ano yung lambing na ginagawa mo sa mga naging girls mo? Inaamoy ko yung bato, ganon. Talaga? Tapos ginaganon-ganon ko yung ulo ko sa kanila. Ano mapapala mo sa batok? Alam mo na. Batok is the weakness ng mga kababaihan of life. Naks. Hindi, kasi alam mo, pag kayo nalikan mo sa batok ang isang babae, best kanina amoy lang, bakit ngayon may halik na, Dado? Hindi, kasi, tingnan mo to. Ano ang English ng angob? To smell. To smell. Ano ang Tagalog ng angob? Amuyin. No, di ba? Kaya inamoy lang. Kasi inanguban ko. Di inanguban, hinalikan. To kiss. Bakit angob? Oh, pala! Joke lang. Hindi, pero ayun na nga. Pero, hindi, sa akin, yung sa buhok niya, naglalaro ako.
Nakakaloka yung buhok na pinaglalaro. Actually, may salon ako dun. Hindi. Alam mo kung sabi mga babae, takot din kami na ipahawak yung buhok namin. Kasi hindi kasi meron yung paniniwala na pwede ka daw kulamin or may split ends. Magtigil-tigil kayo. Pag nahawakan, gusto nyo rin lang ipahawak ng dire-diretso. Hindi, seryoso. Hawakan pa, boy. Ganon. Hindi seryoso. Sa amin mga girls, takot kami na baka meron kasi kaming paniniwala na baka ma-split ends. Alam mo naman kami, masyado kaming mapaalaga sa mga nagpapaganda sa amin. Sa bagay may point yung mga kababaihan doon. Kasi alam mo naman, pag hinawakan mo, mag-i-split talaga. Pag hinawakan mo, wah! Gaganon yung yung hair. Bonggong hair. Hashtag ay sa umaga. Good morning, Dado Cancionero, Ella Lambingerang. Hindi ko makakalimutang memories with my ex is yung pinakilala ko po siya sa aking mga parents. Okay lang na sinaktan niya ako. Ang mahalaga na ipakilala ko siya sa mga magulang ko. At ibig sabihin lang noon, binigyan ko siya ng halaga. Wow. Uy, alam mo experience with the pagpapakilala sa mga magulang. Minsan akala mo, ikaw na pupunta, ikaw yung may pinakamahirap na gagawin. Pero hindi mo alam, yung taong naghihintay sa'yo doon, yung may isa sa mga pinakamahirap na gagawin. Hindi mo alam kung gaano rin siya kinikalabutan. Kasi at least ikaw, kunwari, ako, pupunta ako sa bahay nyo, di ba? Pag alis ko doon, tapos na yung sa akin. Tapos na yung papel ko. True, Lalea. Ikaw, dire-diretso pa rin. Niraratrat ka ng nanay mo na. Naantumo pa kyan, nalaki lima dyan, singa kyan, nyaw. Ikaw tatanggap ng lahat. True, Lalea. At kailangan mo maging matatag dahil kung hindi, madi-discourage ka. At first time mo na nga papuntahin yung lalaking yon, wala na palang susunod. Ayaw na nilang makilala yung susunod. Eto sabi niya, best, di ko po makalimutan sa ex ko yung nag-aaway kami, tas surprise niya ako, pinuntahan sa Zambales ng madaling araw. Galing siya ng duty niya sa San Fernando, La Union. Ay, gagawin ko ang lahat para sa'yo. Para sa'yo. Ang laban na to. At malapit din, pilit ko ring mararating. Sinisinta kita, di ka kumikibo. Akala mo yata ako'y nagbibiro. Alam mo yun? Galing, oo. Pero wag mo na pakanta sa akin. Nangit ang tinang kanduro kung di kita mahal. Puputok. Kanino mang kanta yun? Hindi ko alam. Pero alam mo, ganun talaga yung mga guys, no? Kahit na pag nag-aaway talagang susuyuin yung mga girls. Totoo. Depende. Ngayon, hindi na eh. Hindi niya sinusuyo? Hindi ngayon kasi. Iba na yung way ng pananuyo. Kasalanan ng mga Korean drama yan. Bakit? Kasi nga, di ba, pinakita ng mga K-drama na ang panunuyo, tipo, ayoko! Ganun lang. Yung mga di ba ganun yung mga sa kanila eh. Di ba ganun eh? Dati ang way best friend ng panunuyo ng mga kalalakihan na pupuntahan ka, magiging sweet sila sa'yo, then lumabas itong si F4. Kasalanan ni Dao Ming Sot eh. Di ba? Nung lumabas si F4, ayun, lahat na ng lalaki galit. True, Lalea. Suplado na lahat. Oo, bahala ka. Kayo ang manuyo, ganon. Ganon, naging suplado lahat. Feeling gwapo, mga kalalakihan, no? Gwapo mo. Lalo nung lumabas si Lee Min Ho, nung mapanood ng mga kalalakihan, yung feeling nilang lahat, sila si Lee Min Ho. Nasubukan mo na ba yun? Kung sino yung pinapanood mo, feeling mo ikaw na siya. True, Lalea. Jadi! Huwag ka manonood ng Lion King. Grabe ka! Uy, susunod na ha! Ang ating pabilisan! Pag-alasan! 5-second challenge lang yan! Tawag na! 0919-411-7714 Arriba ang ating 5-second challenge sa ating pagbabalik dito lamang sa programang Ay sa Umaga! Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. Sitting by the window, singing songs of love, wishing you were here because the memory's not enough. When my mask in silence, pretending I'm alright. If you could see, then you would be standing by my side. It may be hard to believe, but girl, you're the only one I need. It may be hard along the way, this feeling I get when blue skies turn to gray. Feels like I'm walking
give me some shelter, 'cause I'm fading away. And baby, I'm walking in the rain. Every single hour of every single day, I need to cry, my eyes are dry, I've cried my tears away. Can't help but remember how you made me feel. You dressed my soul and made me whole. You made my life complete. It may be hard to believe, but girl, you're the only one I need. It may be hard along the way, it's this feeling I get when blue skies turn to gray. Feels like I'm walking in the rain. I find myself trying to wash away the pain, 'cause I need you to give me some shelter, 'cause I'm fading away. And baby, I'm walking in the rain. All is said and done, remains the memories, days when life was fun. But now, when you are gone, I sit alone to watch the setting of the sun. Feels like I'm walking in the rain. I find myself trying to wash away the pain, 'cause I need you to give me some shelter, 'cause I'm fading away. And baby, I'm walking in the rain. I said, baby, I'm walking in the rain. What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You've got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning, 'cause I give you all of me, and you give me all of you. Oh, how many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down. I'm around through every mood. You're my downfall, you're my muse, my worst distraction, my rhythm and blues. I can't stop singing, it's ringing in my head for you. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind.
curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. Oh, give me all of you. Cards on the table, we're both showing hearts, risking it although it's hard. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. I give you all of me, and you give me all of you. Oh, IFM, ay aking best friend. Many times I wished you were here, through the velvet shadows of my dreams. Many times I wished you were near, through the darkness as it came. But it seems that you never said what I needed to hear. Just tell me you love me, whisper words I so long to hear. Let this time not be borrowed, let it be ours to share. If you tell me you love me, it will lead the way to your heart, through the mirrors of silence. You love me. Quietly I've waited for the memory born of our first kiss. Patiently I've waited for the moment you would take me to work that I've never seen that world before. Just tell me you love me, whisper words I so long to hear. Let this time not be borrowed, let it be ours to share. If you tell me you love me, it will lead the way to your heart, through the mirrors of silence. You love me, you love me. IFM. Oy, paring Crispin! Oy, Manggalor! Lasing ka na naman. Oy, may tanong ako paring Crispin. O ano yan, mga Nor? Pwede na raw magsama ng asawa sa company picnic natin. Ha?
ang asawa? Eh di, isasama ko yung asawa ng kumpari ko. Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Sup guys? San Miguel flavored beer! Lemon pa? G? Ay, last can na? May na lang, please. Oh no! Ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Wait, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the blue-powered diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Naghahanap ka ba ng bagong pampa-good morning? Tapang ng kapeng great taste, linamnam ng cream, now with the sweet sarap ng Muscovado. Yan ang great new taste. Yan ang bagong great taste Muscovado. Nakakatakam, di ba? Tikman na ang pinagsamang tapang at tamis with a cup of great taste Muscovado. With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ energy now. Champion energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance this for champion energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko